Ito guys, alis kami ni Portacio. Ayan. Pupunta kami ng saan banda? Nueva. Saan? Saan sa Nueva? Basta, malalaman mo lang. Gagaling kami dito sa Samon papuntang Nueva, Pangasinan po. Sige, bye! See you soon! Tanggalin mo yung ano mo, Ben.
nakarating na kami. Ganda. Ayan. So, nakarating na po kami guys. Ayan, ganyan pala siya pataas. Tapos maganda. Maraming cottage. Zipline to. Hindi pala siya zipline. Kagat. Saan tayo? Pupicture ko na. Tara, kayo. Ito lang pindutin mo. Tara. Aray, natuntun. Tantang na nagbubo. So ayun. Wala, tanggalin mo yung mask mo. Pakiut ba din na paikatin yung mask mo? Hindi naman yata. Ha? Sige na, Garod. Tanggalin mo na yung mask mo. Gorilla, isa pa. Tanggalin mo yung ano mo, Ben. Di ba? Ang luwang. Okay. So ayun guys, yung kasama ko na umakyat dito. Hindi ka magpapapicture dito? Oo. Babae. Perfect. Tapos magkano yung cottage na yan? May bayad? Murado. Baka entrance tapos magkano per kubo-kubo? May ano pa sila. Picture ako doon nung na nakamas.
Ay, wag mo. Yeah. Saan? Doon. Yung lumalanding aeroplano. Saan ba na? Yun. Ayun, yung lumalanding na aeroplano. Nadaanan ba natin? Hindi. Ayun. Gusto mo ng mga animals? Hindi ako makita yung mga kamukha ko. Ano maganda ron? Sige, para makita ko yung ex ko. Tara. Ay, ang dami palang pagpipicturan dito. Sa mga... Ay, may mga heart pa doon. Tapos, eto. Picture ka na. No. It's your turn. Ay, ako. Basi mo yung mas mo. Okay. Tapos magka-rescue. Tayo magkano pa entrance? Sa taas po, 80 per head. Restaurant, miniso, mga nest. Free parking, free cabin. Sa baba lang po ba kayo? 80 per head. Pagka sa taas po kayo, doon na po yung parking. Sa taas? Opo. Malayo pa ba ito? Nakagad, maganda maglakad. Pwede naman po. Ay, pwede ba nalipad tayo? Sikira lang naman. Wait lang po. Magkano? Akala ko 20. Ha? Parang kung kasi yun, parang tulong mo na rin sa mga hayop. Okay. Yung entrance ang tinatanong ko. Ano nga? Multa 500 pag kamukha ng unggoy ko. Tignan mo. Anong tawag na? Hindi ko makita ba? Ayan. Tapos doon sa baba yung mga nest. Ay! Okay. Waiting area kami. Ito na tayo dito. Kaya pala kahit alas 3, okay lang kayo. So ayun, nagpa-park nyo na yung kasama ko. Dito.
yung mga wait lang, tanggalin ko lang. Ang ulog, ang layo ko pala, may ulog na. Takot ako sa ulog. Hintayin kita doon. Ay, resibo. Resibo daw. Nasa leeg ko at charot. Iriripan yung resibo ba? Charot. Joke lang. Ayun na daw ulog. Ay, may sneak. Yeah. Hey. Ang laki ng iguana. Hey. So, ayun yung Sagana warmest python. Anong kinakain nila? Dito ka lumang. Ayan, nandito yung mga kaibigan ko. Ayan, ang dami. Ay. Marami pala sila dito. Andito pala yung mga kaibigan ko. Oh my God, agad tayo ulog. Ay! So, ayun yung mga ulog. Ay, yung snake. Oh my God, paano ako dadaan dyan? Ay! Ayan yung snake. Ay, ayaw ko nang pumunta dyan. Andoon. Paano ko? Ay! Takot naman akong pumunta doon sa loob. Ito yung pinaglalagyan ng mga hamster siguro na pagkain nila. Ito. O yung mga chicken. Sabrina. Ay palang ahas dito. Ayan, mga sabana. Ba't ang dami? Ayan, palubat na ako. So yung isa na yung gagamitin ko mamaya. Anong tawag dito? Monitor lizard. Ito yung mga pinsan ng kaibigan ko itong mga to. Charot. Normal naman na ibon itong mga to. Anong tawag na to? May anak sila? Napaparami nila. So ayan, anong tawag? Ay! Cantina hornbill. Ayan. Tapos may mga kalapati doon. Tapos dyan! Dali, picture mo ako doon. Oh. Picture tayo doon. Oh. O, diba? Hindi kayo nakakatakot doon? Uy! Hindi kayo nakakatakot dyan? Ay, hindi. Bakal na ba no? Picture mo agad ako. O diba ano yan? Ang tawag nito Sagelos. Sagela. The hawk eagle. Ayun. Ayun. Tapos eagle pa rin yung nasa baba. Oo. Yun. Pagbaling. So napapakain kaya sila na maayos?
Tapos anong isda naman yung nandyan, no? Bakit ang ingay? Tignan ko nga. Pagtatsa. So ito. Ayun, may nagpapapicture doon ng star. Then, ang dami pala oh. Ganda. Dami na. So sa next vlog ko na po yung ayun. Ito yung ostrich. Ayan. Ito yung ostrich. O diba? May ostrich pala dito. Tapos doon. Ang ganda magpa-picture o dyan. Ganda magpa-picture. So sa next, sa part 2 na po yung video kasi medyo lobat na po yung isang phone ko. Gagamitin ko na po yung isang phone ko. Hello ostrich!